guys, nandito na tayo ngayon sa Herald Hotel. So time check, 5:47. So i-tour ko lang kayo ng mga bilisan. So yun yung CR na bumunga na rin sa akin kanina. So basurahan na may plastic. Yung liguan. So yan o. Nasanay kasi ako sa tabo at timba. So ito lang yung kakaiba dito. May shell. Hinuli pa ata ito sa Pampanga. Okay, check natin yung tubig kung nagana. Okay, nagana naman. So may salamin din. Yan. Okay. VIP. Ito, merong kapihan. Okay, may tubig na. So parang hindi ko ata mainom yan. Aba! Hay! Kababari ko lang kagabi, meron ka na namang laman. Aba! May nag-iwan ng buhol. Okay, may TV flat screen. Legit. Legit. Ayan. So, dalawa yung bed. Pag hindi na komportable sa tulog, lipat naman dito. Napakalapit mga paps. So, ayan. Ito yung mga food nila na available. Pasta, sandwich. Ang lamig. Talagang init. Check naman natin itong kortina. Ano bang nasa likod ng kortinang ito? Yun na! Nagpakita na. Di nila palang kalikanto. Ayun, ang kalikanto. Nagtatayog naman ng building. So, yun muna guys. So, bye-bye!
manager and our fellow members and one of the managers also. We're touring you, slightly touring this restaurant. This is the function room. Hi! Hello, hi! Hi! Hello po! Hi! Hi everyone! Hi to the vlog! We're here to, Kahabaan Road of Ho Chi Minh. Say hi, say hi! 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 Okay, so nandito tayo ngayon sa pinakamalaking supermarket dito sa Vietnam. Okay. So, say hi guys! Hi vlog! Welcome to my guys! Napaganda para tayo kasama natin.